Amen. Tonight, I would like to share with you a part 2 from the life of Joseph. Okay? The life of Joseph. The part 1 na kakabsat, we took this some time back. Kakabsat, aya. Gudi kata ikwak lang aya. Na-adult the last time, lessons from the life of Joseph. In name, de dyan na-share ko, kakabsat. Diyan mo na i-discuss ko amin, but let me just go over. Okay? Nakita tayo ngamin, the hardship ni Joseph. Amin tayo kat ada hardship tayo di panagbiat. Ngem nakita tayo ti hand of God. Kat dayti tinasisita nga maawatan tayo ken makita tayo kumatibiyag tayo. Aya jay ima ti apo nga agupubra ka nagunggunay. May katlo jay heart ni Joseph. So those are the three important things that we can summarize from the life of Joseph. The hardship, the hand of God, the heart of Joseph. And there were 5 principles that I learned, I shared with you sa ating part 1. First of all, God has a divine purpose for your life. So, amin tayo. Unique ti panakaparswa tayo. Unique ti giti personalities tayo. Special dagiti personalities tayo. Special dagiti problems tayo. Special mo ti plano ti apo ti biag tayo. O, di ba? Talo dayjay. Special di personality, special dagiti problems mo, special mo dagiti plano ni apo Dios. Okay? So God has a divine purpose for your life. Then number 2, life's setbacks cannot alter God's sovereign plan. May man dagiti parikot, dumteng man dagiti setback nga makuna ti panagbiag. Ngem saan nga isudat ti kasla makilapped. Okay? Tapno matungpal iti plano ni Apo Diyos ti biag tayo. Number 3, some people will not be happy with God's favor in you. So, adda digiti tao nga han na maragsakan. Okay? Iti parahabor ti Apo ken ka, but choose goodness, not hatred. Pilyom latta iti kinaimbag kinasayaan. Don't hanggang agimulat ti sakit tinakam tahanan na pintas ti bungaan na. So, no dagtubuking ka nga bitterness wenno hananasayat nga karirit na, kararag mo ti Apo nga ikaten na dayjay nga banag. So katan na ti usto ken nasayaat nga panunot kaputa digiti good things isu ti nasayaat ti bungaen na. Number 4, your walk with God gives you understanding for all things. The relationship ti kini Apo Dios isu ti ikaso tayo, i-prioritize tayo kasi isut mangted kada tayo ti understanding kadigiti amin nga pagteng pasamak tayo ti panagbiag. Okay? Number 5, be faithful in stewarding God's favor. So, no, ada may maitud king ka, ada blessing mo, ada may patalag, anyaman na banag dayta, kakapsat, anak man, balay man, sasakyan man, trabaho man, be faithful. Dito iti may isang challenge na rigat nga surusuruan di agbalin nga faithful or trustworthy or dependable. Kakapsat, kadigiti into ti Apo. Number 6, God-given wisdom and foresight are valuable in life. God-given wisdom and foresight are valuable in life. Digiti ito ti Apo kada tayo nga wisdom. Kasla kung makada iti preaching, mabaling ada ito ti Apo kada kayo nga wisdom. Habang agsasaunat, habang pipritsak, bigla ka ti Holy Spirit kat, ada paltikan na nga idea di panunot mo. Di kita kakabsat kat valuable. Importante, hamo nga iset aside. No mabaling kat isurat mo Hamo man nga maaramid siguro nga sigod, di kita nga kasla makitang nga itud ti Apo king ka nga wisdom uno ideas, ngem at least na isurat mo, ada mabalim mo nga subya-subyanan, nga ikarkararag mo kat inutam nga maipatungpal di kita nga ideas nga itud ti Apo king ka. Sometimes when you pray, you begin to pray for your life, your job, okay? You pray for your family, digiti anak mo, habang akarkararag ka kat, ti Apo kakabsat kat aday reveal na king ka, aday impress na intapusom, write it down. Because uray mo maaramid nga sigod na lipatam, ngem no dakas di nga notebook mo nga nangisuratan ket mabalin mo nga reviewan ket kunam dito ite in-impress ti Apo kanyak one time nga nagpray at. So I need to work on this because these are valuable in life. Tonight let me give 3 more lessons from the life of Joseph that we still need to know today. Naman pa almost 4,000 years ago, dito nga biyag ni Joseph, but 4,000 years later, having all of these sophistications and the kind of life that we live today, the principles have not changed and the realities of life may have changed but the truth are still the same. So, talo nga ba nagkakabsat? Dito i-share ko kanya itang arabi. Number 1, lessons from the life of Joseph
that we still need to know today. Number one, learn to rejoice in the Lord. Learn. Learn. It means uh, find out, study, search it out, discover. Learn to rejoice in the Lord. Amo tayo verse si Philippians 4:4. Rejoice in the Lord always. Aping imbaga nga always. Because kaya ti apo kakabsat nga han ko mga dagiti pasamak ti panagbiag upayan na tirik na tayo. And again, I say rejoice. Now, reality, life can be unfair. You agree? Agree or disagree? Life can be unfair. Yeah? Say, mag-thumbs up kayo if you agree. Minsan, ang buhay unfair, no? Maraming mga disparity ng buhay. Bakit ganon? Magtatanong tayo sa ating isipan. Life can be unfair. But Joseph had a joy founded on his relationship with God. He had a joy founded on his relationship with God. Kaya nga yung command sa Bible, rejoice in the Lord. What does that mean? Nga dapat iti joy tayo, DJ kaslang panakasatisfy ti panagbiag tayo kakabsat, dapat kat na ibatay. Kadagiti iti apo, na ibatay iti apo. Because amuyo ti may isang pakadan ti adu nga tao kakabsat kat DJ kwa DJ transition di panagbiag. Kasi that time malem, I was asking our Bible students because I was teaching on character. Kat ti may isang advice ko kadakwa da itay. Identify nyo no anyat pagkapuyan nyo ngamin. Kat masapol nga adresan nyo da ita nga ba nagtibiyagyo. No ti pagkapuyam kat envy, alisto ka nga umag-apal, masapol nga dilum deta. No ti pagkapuyam kat temperance, di ba? You need to deal with it. No ti pagkapuyam kat DJ, dapat di may isang anak ko na itay kat awan self-confidence ko, pastor ko na dete. Uri amok nga kaya ko mangim Jack believe ti ideas ko na. Jack ag believe ti idea. Pas lang feeling ko kat haan na good ti ideas ko. Yung mga ganon. Okay? Identify your weakness. Kasi DJ weakness mo, no mo nga min ma-identify, bala isot mang limit king ka. Limitaran na ka DJ papaaramid ti apo iti biyag mo. So you need to identify your weakness. DJ Mesa idatay kat kunana kat ti weakness ko pastor kat alisto ako nga madip-depress kunana madadown. Amoy di ma-depress ayat maupay. Kasi aglalalo no adda ka ti may isa nga successful nga condition di pa nagbiag. Tapos bigla nga napukaw king ka. So kas lang hamuan mo ti aramidem. So I tried to address one after the other in my very limited capacity and wisdom. Nung DJ nga point kakabsat, timbaga king kuana, you need to accept the fact that in this life, nothing is permanent. People will say good things to you today, they may not like you tomorrow. So if your joy is based, if your life and the excitement mo, motivation mo, kat naka-base ka digiti nga bambanag, ay kat no awan to di giant, you will be carried about. May raman kamutin nga maawan ka DJ nga banag. As what I told our student. So learn to accept the fact that nothing in this life is permanent. And dapat iti masursurong ko mga ti pangibasam lang iti joy mo, iti apo. Learn to find your joy in the Lord. Kasi ti apo han nagbalbaliw. Ti apo han na mapukaw. Ti apo faithful. Ti apo fix. Di ba? Iso nga ni Joseph kakabsat, numan pa'y naduma-duma digiti episodes kan paspasamak ti panagbiag na. Kat adalat ta iti regta iti puso na, adalat ta motivation na nga agtrabaho diligently, kan maging faithful ka digiti may ipatalag kan kuana, because ti joy na kakabsat, nasurusuro na nga adda iti apo. He will learn to be content in the Lord. Now let me give you an example. In Genesis chapter 40, di ba na ibalod iso na? Katatan adda dua nga na ibalod, DJ Chief Baker kan DJ Chief Butler. Digiti ka trusted people ni Pharaoh na pararaman, para templa, para luto di maysa. So, tatta na ibalod da, kat iji ayan ni Joseph mo iti nakaibaludan da. Tatakap sa tuwan din nagtagtagainop da, di ba? They had a dream. Now, look at the comment of Joseph. Let's read verse number 6. Pakinggan yung sinabi niya. Verse number 6. And Joseph came in unto them in the morning and looked upon them, and behold, they were sad. Oh, nakita na nga nalidayda. And then verse number 7.
And he asked Pharaoh's officers that were with him in the ward of his Lord's house, saying, "Wherefore look ye so sadly today?" Sa ating term, why the sad face? Ba't kayo malungkot? Na if you're asking that, pagka ikaw yung, ba't ang lungkot mo ngayon? Ibig sabihin, you are upbeat. Maganda yung spirit mo. Di ba? You are in a good tune. Maganda. Kasi you're asking the person, why are you sad? Kasi kung ikaw din sad, sabi mo, pareho tayo malungkot, ang hirap dito. No? Puro negative. Pero no, he said, why the sad face? Ibig sabihin, even inside the prison, mga kapatid, he found joy. Why? Because he learned that his joy is not founded on material things, and people's commendation, and people's appreciation, and the fulfillment of the dream. No, none of these things. He learned to rejoice in the Lord. As young couples, as young adults, and young professionals, I want you to know, disappointments can come to your life, frustrations, life can be unfair, people will treat you badly, and people will treat you unfairly. Ngayon pa lang, you've got to learn a very important principle in life. Rejoice in the Lord. What does that mean? Like the Apostle Paul. Amoy ni Apostle Paul, hanga na depressed ti biyag na eh. Kasi whether he was in the abundance or in poverty, DJ nga pasamak ti biyag na hindi siya na-discourage, hindi siya na-down. Why? Because he learned to rejoice in the Lord. Yung ngayong sinasabi niya sa Philippians eh. Kung babasahin mo yung Philippians chapter 4, tignan mong maigi yung kanyang sinabi. Sabi niya, I learned how to abound. I am instructed both to be full and to suffer hunger. So, let me ask you a question. Maganda ang trabaho mo ngayon. Paano pag nawala? Kaya mo? Anong gagawin mo? Paano halimbawa, maganda yung takbo ng business mo? Tapos bigla kang nalugi. Anong gagawin mo? Can you handle this? Pa-handle mo ba yon? Di ba? Paano kung okay pa yung buhay mo kasi may supply ka pa? What if everything is gone? Would you be able to handle it? Ito yung bagay na ibinibigay ng Bible sa atin because nothing in this world is permanent. Nothing. DJT, may isa. So nga, once nga na-accept yung panunod yung detan kakabsat nga, nothing is permanent and I need just to found my joy, ibatay ko ti joy and satisfaction ko, iti apo laeng. So, things may come and go, people may come and go, situations may happen and it's gone, but your joy remains. Your life remains because it is founded on a joy and satisfaction in the Lord Jesus Christ alone. Nakita nyo yan? So, yung kanyang kaligayahan sa Panginoon. Now, let's read Genesis 41 verses 51 and 52. Genesis chapter 41 verses 51 and 52. And Joseph called the name of the firstborn Manasseh. For God, said he, had made me forget all my toil. Ibig sabihin, meron siyang mga toil. Ano yung toil? Hirap. Okay, labor. And all my father's house. Verse number 52. And the name of the second he called Ephraim. For God had caused me to be fruitful in the land of my affliction. So, very important kakabsat, DJ relationship na kiniapo Diyos. You know, if I look at the status ng mga churches, adu dagiti Christians nga quit iti pa nag-serve na ti Apo, can quit iti ministry, not only because of their time of abundance, but because of the sudden nga paspasamak ti panagbiag. Digiti biglaan nga paspasamak ti panagbiag. Kumbaga kat ijay mo nga nakita no anya iti nakaibatayan ti joy na kasi nung wala yon, wala na rin, natangay na rin siya, no? Naisurutan. So, itape lang kakabsat. Itong aking challenge sa inyo. What do you have? Praise God for that. What you don't have, just praise God for that. But learn to rejoice in the Lord. Learn the art of contentment. Like na ni Apostle Paul, I am instructed to be full and to suffer need, therewith to be content. I can do all things through Christ which is strengthened me. Kaya, kita mo yung buhay niya, no? Oh, kahit nagpinda si Jeko na di 1 Corinthians na, ko lang malagip, but shipwreck, namalmalo akpay, kunana, binatbatudak pay, tapos agdaldalya sa hanggang kanayon, agbubutenga ka, digiti robbers, lagi akong nag-iisip ganyan-ganyan, pero wala kang makita sa puso niya na talagang na-down siya sa kanyang spirit. Bakit? Because his joy was founded on the Lord. So,
Why am I saying this? Because we don't know life. No? We don't know what happens tomorrow. You don't know what can happen next week. You don't know kung maganda yung negosyo mo ngayon, maganda yung trabaho mo ngayon. Di ba? Hindi nyo alam eh. Pwedeng ikaw ay mawala sa trabaho. So, those moments of life, yun ang mga matitinding bagay na kinakailangan bilang Christian. Paano mo i-handle to? Paano mo harapin? Di ba? Paano mo i-take ito? Parang yung lesson natin last time kay Joe. So, I hope that you will remember this. The simple essence of it all is, take an assessment of everything that you have and say, Lord, thank you for all of these blessings. But I want you to know that my joy and satisfaction is in you alone. Things may come and go, di ba? May magandang cellphone ka, pangit yung cellphone mo, okay lang yan. Maganda yung sasakyan mo, hindi masyadong maganda yung sasakyan mo, okay lang yan. May bahay ka, nagre-renta ka pa ngayon, okay lang yan. Bakit? Kasi hindi naman dyan nanggagaling ang joy mo, sa Panginoon naman. Mataas yung sweldo mo sa trabaho, o kaunti yung sweldo mo ngayon, okay lang yan. Diba? Of course, it's not wrong to pray for a job na mas mataas ang sweldo, pero kung hindi pa binibigyan ng Panginoon sa'yo, okay lang, tanggapin mo lang. Just ask God for wisdom. Para kinggagat batit de sweldo kat kunam, Lord, palit tong sweldo ko, bigyan mo ako ng wisdom, paano tong lahat ng mga bagay na ito. But this is not being passive, this is being strong. We are not talking about ganun na lang, pastor, hahayaan mo na lang kung ano yung mga pangyayari sa buhay mo, ganyan na lang, you just let things happen like that. No, it's not being passive. It's being trusting to the Lord, and it's trying to guard your heart. That when things come and they go, your heart rests on God and say, Lord, sabi nga ni Job, the Lord giveth, the Lord taketh, blessed be the name of the Lord. Well, we will yet to find out how we will be able to apply this principle. Titignan natin sa buhay natin in the years to come. Diba? Pwedeng may mangyari sa inyo. Di ako nananalangin, ha? I'm not trying to wish that bad luck. Hindi tayo naniniwala sa bad luck na tinatawag. But I'm not wishing that evil would come into your life. But why not if the Lord has a good plan for you? Hindi natin alam. I hope that you would be able to apply this principle. That you would say, the Lord giveth, the Lord taketh, blessed be the name of the Lord. Panginoon yan di ba? So, tiwala ka lang sa Kanya. My joy rests in God. So, kung ito po na area na ito, alam mo na natatakot ka kasi alam mo dito ka babagsak. Mga kapatid, I hope that you would double time your prayer and say, Lord, please help me. When those moments will come, alam mo, natatakot akong mangyari ito sa buhay ko. Natatakot ako na pag nawalan ako ng trabaho, pag nag-down yung business ko, ganito, ganyan. Diba? Parang si Joseph. But your joy must be founded on the Lord. Diba? Kaya si Joseph, tingnan nyo, nasa Potiphar's house, nasa prison, pambira, sinabi niya yung kasama niya, ba't ang lungkot mo, pambira? Ano bang problema mo? Parang wala siyang problema, diba? Pero tutuusin, ang tindi ng pinagdadaanan niya. Why? His joy is founded on the Lord. So, brethren, learn. I say learn like how to swim. How do you do it? How do you experience this? How do you express? How do you exercise in your life? Learn it. Learn like learning and driving. Paano ka mag-drive? Learn like how do you cook. Pag-aralan mo. So ganun din. Pag-aralan mo to. Itong sinabi ng Bible na rejoice in the Lord always. And again, I say rejoice. Paano mo yan pag-aralan? Learn it. Secondly, tonight, mga kapatid, that I could share with you, very important lesson from the life of Joseph that we still need to learn today. Number 2, God's providence works to fulfill His purpose in your life. God's providence works. What a blessing. God's providence works to fulfill His purpose in your life. All of those words are solid. I mean, grabe. Pag deep thinker ka, pag observant ka sa buhay, pag ikaw ay mahilig ka nga agutob ti panagbiag, mahilig ka nga ag-analyze ka, dagiti paspasamak ti panagbiag mo, these points are good for you, my friend. Maganda to para sa'yo. Kasi especially di kita deep thinker. Ewan kung lahat tayo deep thinker. Hindi naman siguro lahat deep thinkers, no? Pero if you're a deep thinker, manag-analyze ka, managutob ka, kadagiti pasamak ti panagbiag. Napakaganda itong makatulong sa'yo. Why? Look, in the life of Joseph, I will introduce to you na grabe yung buhay niya, mga kapatid. May control ba siya doon sa control niya ba yung puso ng tatay niya?
na, di ba, paborito siya ng tatay niya. Control niya ba yon? Definitely not. His brethren hated him. Control niya ba yon? Definitely not. Okay? Tapos, sabi ng tatay niya, pumunta ka yung kabalunan, di kakabsat mo. O di nakita ng mga kapatid niya. Sabing ganyan ni Ruben yata yon. Sabi niya, wag natin siyang patayin. Lagay natin sa, pit. Control niya ba yon? Hindi. Naisip ni Judah, yung isang kapatid. Teka, ito na lang gawin natin. Ilako tayo isuna ka digiti Ishmaelites. Control niya ba yung idea na yon? Control ba ni Joseph? Hindi. Okay? But all of those things happen. Mababasa nyo lahat yan sa Genesis 37. I'm just telling the story to save us time. Okay? Para hindi na natin basahan lahat ng mga verses. But I just want to show something. Control na ba, DJ, pananggatang ni Potiphar? Of all the, kasi slave na siya, di ba? Of all the buyers ng slave, control niya ba yon? Hindi niya control yon. Okay? DJ pa nagkikiss ni Mrs. Potiphar nga nag-iskandalo. Na kunana rape kunana, di ba? Control ba ni Joseph yon? Hindi rin. Nga because of that, he was thrown into dungeon. He was thrown into the pit, sa prison. Okay? Now, inside the prison, mga kapatid, okay, nandun yung dalawang si Chief Baker at si Chief Butler. Ininterpret niya yung kanilang dreams, tama? Tapos ang kabilin-bilinan niya, hoy, wag nyo naman akong kalimutan ha, ikaw, pag na-promote ka, binalik ka ng Pharaoh sa position mo ha. Huwag mo naman akong kalimutan. Say something good about me para naman makalabas na ako rito. Parang ganun yung point ni Joseph. Pero nang nangyari, nakalimutan niya. Control ba ni Joseph yon? Hindi. Pero let me ask you a question. Yung bang lahat ng nangyari niyan, nakabuti sa kanya? Nagdala ba sa kanya sa kabutihan niya? Yes or no? Lahat ba ng mga situations na yon, dinala ba siya sa kabutihan, sa good sa buhay niya? Yes or no? Yes. Now, who did it? Sinong gumawa? Tignan natin sa Bible, ha? Genesis 45, 5 to 8. Okay? Genesis chapter 45, 5 to 8. I-introduce ko sa inyo yung salitang providence. Kasi maraming Christians, hindi nila maunawaan yung word na providence. Pangalan ko, Provy. Kaya, kabisado ko yan. Magmula birth hanggang ngayon, my life is a result of God's providence. Okay? Genesis 45. Now therefore be not grieved, nor angry with yourselves, that ye sold me. O, inlako na. Control ba ni Joseph? Di pa nang ilako daging kuwana? No. Hindi niya control yun. Okay? Ye sold me. For God did send me before you to preserve life. Yun yung purpose, to preserve life. Okay? What is the providence? Ye sold me. Kita yun? Uray digiti ibil, nga pasamak ti panagbiad, usaron ti apo tapno ma-fulfill the purpose na ti panagbiad mo. Let's continue to read. Verse number 6. For these 2 years hath the famine been in the land, and yet there are 5 years in the which there shall neither be earing nor harvest. Go ahead, verse number 7. And God sent me before you to preserve you a posterity in the earth. Ano ang kanyang sinasabi? God sent me. How did God put him there? How did God put him there? Kasano nga ingkabil ni Apo Diyos iso na ije position? Halang nga ije pa, in the position to save lives. How did God put him there? Through those circumstances beyond his control. Now, how did that happen? Ang tawag po natin dyan, mga kapatid, mga kayang adults, mga kayang adults, ang tawag dyan, providence. It's about time that you guys understand what providence means. These are situations and circumstances beyond our control. But the simplest meaning of providence is God's intervention. That's the simplest meaning. God's intervention. Amo lang amo nga digijay disappointments, tibiyag mo, frustrations, can mistreatment ti tao king God's intervention gayam. No di maawatan day jay. Isut mang ted ti bitterness kanyam, isut mang ted iti sakit tinakem di puso. Di ba? But when you begin to understand God's providence, di ba? O, basahin natin ulit, ha? Verse number ano na tayo? Verse number 7. And God sent me before you to preserve. Verse number 8. So now it was not you. Now look at this.
Providence. Pag-aralan natin maigi. It was not you that sent me hither. Now, kasano nga nakapan ni Joseph J. Egypt? His brethren sold him. Correct? Kasano nga nakadanon so ti position? Okay? Because he was thrown into prison. And in the prison, doon sila nagkita-kita ng mga chief baker and chief butler. Kaya nga sawan, no hanlay lakot kakabsat na, di Egypt. No hanga ginatang ni Potiphar, hana ko man encounter ni Mrs. Potiphar. Kat no hanga nag-iskandalo ni Mrs. Potiphar, hang ko man ibalod. No hang ko man ibalod, handa ko man nagkikita kada chief baker kan chief butler. No handa ko man nagkikita, di awan iso na deposition. All of these painful experiences and situations in the life of Joseph were all God's intervention. Christians, that's what you need to see in your life. The hand of God, the providence, the intervention of the Lord. Sometimes even losses in your life could be God's intervention. Iso nga, dito amoy, dito nga principle, nagadot agasan na nga mental disease kanya tayo. And by the way, I was talking this afternoon, amoy ti problem iti tao, hanga di problem. Ti problem tayo, di mental disease. We have a wrong mindset about things. Totoo yun. Yung lack of self-confidence is a mental disease. Yung low self-esteem is a mental disease. Yung inferiority complex is a mental disease. Yung identity crisis is a mental disease. All of these things is a mental problem. Ketika daklan nga mang-cure ka deta kakabsat, first of all is the Lord Jesus Christ. Yung you find yourself in Him. And secondly, jay providence nga maawatam iti panagunggunay ni Apo Diyos. Makitam, all things work together for good. That is what Romans 8:28 is all about. Without which, di ba, pangibatayam jay panunot mo nga rod. Ulita ka, verse 8. Put the verse on the screen. So now it was not you that sent me hither, but God. And He hath made me a father to Pharaoh. What a blessing. And Lord of all his house, and a ruler throughout all the land of Egypt. Did you see that? Let me just summarize point number 2. Ulitot lang kakabsat. Control ba ni Joseph nga paborito iso ng tatang na? Hindi. Nga gapot a paboritong tatang na, ijay nga ginura di giti kakabsat na. Control na ba ti gura di giti kakabsat na? Hindi. Control niya ba yung dream na nasa kanyang binigay sa kanya ng Panginoon? Tapos impadamag na. Control niya ba yung galit ng kanyang mga kapatid sa kanya? Hindi. Nung sinabi ng tatay niya, anak, inkabalunan digiti kakabsat mo, hindi niya control yon. Isip ng tatay niya yun eh. Nga idi makita digiti kakabsat na, dahil kakabsat na yun, ibel na patayen tayo, tapos di kastak at kwa, awan ka agaw tayo ti atensyon ni tatang. Control niya ba yung mga isip na yun? Hindi rin. Naisip ni Ruben, ilagay niyo sa pit, hindi pinatay. Control niya ba yun? Hindi. Naisip ni Judah, sabi niya, uy, may mga Ishmaelites, ibenta natin. Control ba ni Joseph? Hindi. Pero arami-dami hindi kakabsat na, inlako da. Binili siya ni Potiphar, control niya ba yun? Hindi rin. Nag-iskandalo si Mrs. Potiphar, control niya ba yun? Hindi rin. Tinapon siya sa prison, control niya ba yun? Hindi rin. Nakita-kita sila ni Chief Baker, Chief Butler, control niya ba yun? Hindi rin. Na-promote ngayon itong si Chief Butler yata or Chief Baker, one of them. Tapos sabi niya, wag mo kong kalilimutan na, nakalimutan, control niya ba yun? Hindi rin. And comes the time, nagkaroon ng dream si Pharaoh. And then Joseph, look at all of these things, not hangati pa nang kita nagat, grabe ti nararamit ti tao kanyak, hindi. Wagas ti Apo amin. Now, do you look at your life that way? Do you look at your circumstances that way? Ganun ba ang magiging testimony? Hindi yung, grabe ti nararamit ti tao kanyak, grabe pinangsarsarita ta, grabe ti pamasakit, grabe lahat ang ginawa. Is that how you describe? Is that how you tell your story? Or would you say, God meant it for good? It was not you that sent me. Joseph understood the providence of God. That God intervenes in the universe, in the affairs of men. Let me show to you some supporting verses, okay? I will read para makita nyo how the providence, the intervention of God works. Proverbs 16:9. Okay? Proverbs 16:9. The Bible says in Proverbs chapter 16, verse number 9. A man's heart deviseth his way. So,
sikat mang panunot dagiti aramiden kunana. But the Lord directeth his steps. Iturong ti Apo dagiti dalan na. And then another supporting verse, Daniel 2:21. Daniel chapter 2 verse number 21. All right? And he changeth the times and the seasons. He removeth kings. Yan ang providence ng Panginoon. Kaya na nga baliwan dagiti times. Like what's happening today. Agpaiso nga dati pandemic, let's put it this way. Agpaiso nga dati COVID kakapsat kat aramid ni Satanas. I believe that with all of my heart. This is an oppression of the devil to the world and especially to the Christians. But do you see God's providence? Do you see God's hand? Jay the question. I hope nga digiti nga sa ludsud karabsat kat hangkay nga maboring nga mangdingge gaya kasi digiti kat sa ludsud nga naimbalitukan ti panagbiag. Kumbaga kat amok ka do digiti concern tayo nga basic nga practical na bambanag ti panagbiag ngem di ko na ako no deep thinker ka managutob kat panagbiag kat amirisan digiti paspasamag si sitwasyon. Makatulong king nga deti nga truth nga i-share ko itang rabi. I hope that we get into that point of our lives, okay? Oh, he changeth the times and the seasons. He removeth kings and setteth up kings. Uri deti kada ni Duterte nga presidente idagat providence amin ti Apo deto. Diba? Work amin ti Apo. Ni Pastor Abante nga the J Congress, work amin ti Apo deta. Kasi without God's providence you would always complain. But with God's providence you would have understanding. Wisdom unto the wise and knowledge to them that know understanding. So, deti providence speaks of God's intervention. Nga, no, daman dagiti dumteng nga pasamak ti panagbiag tayo, siyempre, panunutan tayo, anang aruden, kasanong arod, kastoy ko na tayo. Pero at the end, panunutan tayo, Lord, alakat amok nga gunggunay ka, trabaho ka, hangkuman makita ti, hangkuman nga maawatan. We may not always understand God's ways, but we can trust in Him. Hante man maawatan, di gijay wagas ti Apo, apay nga kasjay. You know, these things beyond our control na makungkuna, but we can always trust in Him. Talagtela ta ti Apo kakapsan. So, hante nga maupay, nang runa ti panagserbitay kay kuana. Knowing this, we will be patient in adversity, we will be hopeful in God for our future, we will be resting on the fact that nothing can separate us from the love of God. Let me read that one more time. Knowing this, we will be patient in our adversity. We will be hopeful in God for our future and resting on the fact that nothing can separate us from the love of Christ. Okay? Medyo, I hope nga, nakwat basit. Ay, medyo naunagsat basit. Dito yung tayo ngayon alagat, amok nga, makatulong kada kayo nagruna ti kada kayo nga medyo adot parparikot na ita adot problema na kan adada na dagsen nga pagdaldalanan makakapsat ket napintas nga maipalpalagip amok nga muyo dagiti nga principles but it's good for us to be reminded tapno fresh ti panang kwatayo digiti nga bambanag di ba so again hanyulip-lipatan deta God's providence intervention di panakibiyang panakibaet ni Apo Diyos iti affairs ti biag ti tattao tapnon ti purpose na kakabsat ket itungpal na aramiden na jay pagayatan na. Kasla kumati last nga example ko tuigat no the calling mo nga agserbi ti ministry makigamulo ti Apo digiti pasamak ti panagbiat mo tapno iturong na ka jay calling na talaga. Hamo maliklikan you cannot run away from it. If God is calling for you to become a pastor or you be calling for the ministry, you cannot run away from it. Surely the Lord will intervene. Ang tawag natin dyan, God's providence. So that He would put you on track, ma-fulfill yung purpose niya sa buhay natin. Grabe. Ito isang bagay na minsan marami tayong tanong actually. In fact, during my Bible Institute ng isang gabi, nag-ano ako rito tungkol sa God's providence, saka yung foreknowledge. Ano yung foreknowledge? Amo amin ni Apo Diyosen, nga mapasamak. Nagtanong sa akin si Jay Brel yata ko na, Pastor, no amo amin ni Apo Diyosen, apay mo sa Apo, nagkararag tayo pelang ko na. Di ba? May marami kang tanong There are many questions to ask when we talk about this providence of God. But you know what? Instead of just those questions, I hope this is an answer to some of your
questions in life tonight. Okay? So God's providence works to fulfill His purpose in your life. So ikanyot allowance di panunot yo. Kumbaga sa practical application, nung ada trabaho nga napinda sita, pwedeng mawala yan. So ikamlatat allowance di panunot mo. No may katak ti trabaho, the purpose lang ti apo. No griga tak, di tulungan nak ti apo api kiting saan. Ngam ikam latat ti allowance di mind mo. Just in case. Amen? Dako man napintas nga plano, excited ka. Paano pag hindi natuloy? So, ikam ti allowance na. Tapno, hana na dagsan unay mo, di pa nang take mo. So, kung halimbawa, hindi nagpustro yung endeavor na yan. So, just put an allowance in your mind. Because God's providence, God will intervene, no? Mag-i-intervene ang Panginoon dyan para ilagay kanya doon sa kanyang kalooban. Let me give you the last thing tonight. Okay, last. Nothing is impossible with God. DJ Kararag, the brother Ryan nga twin, imagine that. Nothing is impossible with God. Puna yung Brad. We wanted to ask how you did it pero I know it's God's yan talagang binigay ng Panginoon na yan Katawan ni Conrad, kini Kath, mukhang magte-text sila sa inyo mamaya, si Conrad sa kasi Kath. Pag-is-isom ni Perlita. Oo, para di kita ibanag nga uray maminsan ka lang aganak mamaminsan tirigat aya Alpier kundri sanet. Tingamin? Alpier, okay kay madladta? Ha? Oh, uray mamaminsan ka lang aganak mamaminsan agrigat ngam duwa nga sigod tingamin. Oh. Okay? But nothing is impossible with God. Why? Okay, what happened? What happened? Joseph started as a dreamer. And then following disappointments. God turned Joseph's dream into what? Reality. Oh, pinagbalin ni Apo Diyos, DJ tagtagainot na, nagbalin nga reality. But in God's ways, no? Iba yung paraan ng Panginoon Natay kanta nga kunanan. God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. When you can't, so when you don't understand, when you can't trace His hand, trust His heart. Ayo, nagtalag kalata. O, isong dadaman sitwasyon ti biyagyo nga hanyo mauawatan itapelang kakabsat. Talag kay lata ti Apo. Adda ti kwa, adda kayat na nga aramiden. Nga hamo, it's not yet being unfolded, no? Hamo pa nga makita ita. Makitam to. So nga, just hold on to the Lord. Carry on in your service. At tuloy ka na tag-serve ti Apo. Hold on to God. Continue to aim na agabound kay latati ministry. Be faithful in obeying the Lord. Tultuloy kay latagapsat, di kay maupupay. Amen? Okay? So I hope nga dito isang kabasit na devotion itang rabi numan pa'y kadatayo kat common di kiti nga preaching, ang kanayin te makangkang nagti kakastingem. Napintas nga maipalpalagip, aya kakabsat, reminder kadatay nga sa nga pada tonight. Okay?